Gusto mo ba kumita ng malaki sa YouTube gaya ng mga sikat na YouTuber? Kung bago ka pa lamang sa channel na ito at nais mong matuto tungkol sa maraming bagay ay i-click mo na ang subscribe button at ang bell upang ma-notify ka sa mga susunod na videos. Ilang milyong Pilipino na ang sumubok upang maging YouTube vlogger, ngunit ilan lamang sa kanila ang nagtatagumpay at kumikita ng malaki na bumago sa kanilang buhay. Sa video na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano ang tamang paraan upang hindi kayo magaya sa marami na nasayang lang ang pagod dahil sa maling pamamaraan. Sundin lang ang mga susunod na steps at huwag kayo mag-skip upang hindi nyo makaligtaan ang mga importanteng detalye. Step 1. Pumunta sa google.com at mag-sign up para sa isang free Google account gamit ang iyong computer o mobile phone. Step 2. Pumunta sa YouTube website gamit ang iyong computer o sa iyong YouTube app gamit ang iyong cellphone at mag-log in gamit ang iyong Google account at pindutin ang Create Channel. Step 3. Pumili ng channel name na babagay sa niche o uri ng videos na ipopost mo. Siguraduhin lang na ang pangalan na gagamitin mo ay madali tandaan at walang katulad. Maaari mo rin gamitin ang iyong totoong pangalan o nickname. Step 4. Pumunta sa iyong channel gamit ang iyong web browser at i-click ang Your Channel. Sunod ay i-click mo naman ang Customize Channel at i-click ang About at maglagay ng mga impormasyon tungkol sa iyong channel sa description. Maglagay ng banner na babagay sa theme ng iyong channel. Ngayong nakasetup na ang iyong channel ay ituturo ko naman kung ano ang mga dapat at hindi dapat gawin upang maging matagumpay at siguradong kikita ang iyong channel. Kung hindi ka pa sikat at bago pa lang magsisimula sa video vlogging ay iwasan mo muna ang pag-post tungkol sa iyong sarili dahil tiyak na wala pang interesadong manonood sa iyo. Mag-upload ng mga video na informative at entertaining upang magka-interes ang mga manonood. Gumawa ng regular na schedule ng pagpo-post ng iyong mga video. Mag-post ng 1 hanggang 2 video sa loob ng 1 linggo. Siguraduhin ang title ng inyong video ay kainte-interes at nakakapukaw ng atensyon. Dapat lang na ang title ay siguradong patungkol sa nilalaman ng inyong video. Siguraduhin malinaw ang kuha ng videos na ipopost mo. Kailangan din maging masigla ka at malinaw ang iyong boses sa bawat video upang ganahan ang mga manonood. I-edit ang iyong mga videos bago i-upload upang siguradong matanggal mo ang mga mali at pangit na parte ng videos. Maaari kang gumamit ng KinoMaster, Power Director o Filmora Go. Matapos mag-upload ay i-share ang iyong mga video sa mga social media platforms tulad ng Facebook, Instagram, Twitter o Reddit. Ngayong alam mo na ang dapat gawin ay ituturo ko naman ang mga bagay na dapat iwasan na madalas ay ginagawa ng marami na nagre-resulta ng pag-delete o pag-ban sa kanilang channel. Iwasan ang pakikipagpalitan ng subscription sa ibang channel o sub-to-sub dahil ito ay isang uri ng pagmamanipula sa guidelines ng YouTube. Iwasan ang paglalagay ng comment sa videos ng ibang channel kung hindi mo naman ito pinanood dahil ito ay spam.
Kung maglalagay ka ng comment sa mga videos na pinanood mo, ay iwasan ang paggamit ng mga salitang sub to sub, sub per sub, subbing, sub back, hug to hug, like equal subscribe. Dahil ang mga salitang ito ay gasgas na at detected na ng YouTube na spam. I-share lang ang mga videos mo isang beses sa bawat social media website dahil ang pag-share nito ng maraming ulit ay isa ring spam. Kung i-share naman ito ng ibang tao gamit ang kanilang account ay ayos lang at makakatulong pa ito para sumikat ang video mo. Kung nagsisimula ka pa lamang ay iwasan ang pag-post ng mahabang videos. Ang bagong video ranking ng YouTube ay nakabase sa watch time o haba ng porsyento na pinanood ang mga videos mo. Kung masyadong mahaba ang videos mo at maliit na parte lang nito ang pinapanood ng tao ay maliit ang tsansa na mag-viral ito. Ngayong alam mo na ang basic tungkol sa YouTube, sa susunod na video naman ay ituturo ko kung paano dumami ang views at subscribers mo. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe ay click mo na ang subscribe button at ang bell para ma-notify ka sa susunod na mga videos.